mention ko sa video ko is your favorite artist. Hi guys, ito yung mag-unbox ako ng aking pencil na binili ko sa LAZADA. Yan, unboxing. Pencil siya. So, let's open it. Excited yarn. Sabon. Order ko. Yeah! Oh my God. Ito siya. Tapos, may kasama siyang free na eraser. Ay, eraser talagang. Tapos, oh my God. Oh my God. Ang dami niya. Apakadami niyang laman dito. Oh my God. Oh my God. Ang cute ang pantasan. Ang cute ang pantasan, guys. Tanggalin natin scanner. Scanner talaga. Oh my God. Cute na. Let's open it. Hala, ang dami na. Hala, guys, look at this. Excited yarn. Hala, ang cute niya. Ang cute talaga, nakatasan na siya, guys. Ayan. Oh my God, many. Ang dami niya. 1, 2, 3. Hindi ko mabilang. Ang dami. What is this? Oh? What's that phone? Phone lang pala siya. Kala ko kung ano niya. Uy naman. How many is it? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pieces siya, guys. Share ko na, 12 pieces. Ang dami niya, ganito, 12 pieces. Oh my God. Oh my God. Tingnan natin siya dito. And then, madadala ko siya kahit saan. Kitty yarn. Pinagpapawisan na ako sa excited. Tumutulo na pawis ko. Kasi super excited ako. Kasi sabi ni Mommy, April 4 daw siya dadating. So, April 3 siya dadating. Ba't siya nagbabiyan? Pagkakamali. Ang aking pagkakamali. Ayos-ayos. Ano ba naman? Gusto ko kasi maayos. So, yung mga gamit ko, hindi maayos. Kaya yun. Okay, the last one. Happy one!
excited talaga ako. You know me. Ayaw niyang pumasok. Hindi, ayaw niyang pumasok. Pumasok ka. Ayaw niyang pumasok. Ayaw niyang pumasok. Pumasok ka. Ayun. Pasok ka. Kasi, ito nga sa kabila. Inis ako. Shala ni ate ko ya. Shala. Ay. Ang kabun. Sana pumasok ka naman. Yun na. There. Ang dami niya. Ito isang box na to, yung 4 nakalabas. Ayan. O, diba? Sarado na natin. And then, the sharpener. Igutin ko na buhok. So, thank you guys for watching. Keep watching on my video. Bye guys.